The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Kakaibwento sa illegal na droga. Nagawang bypass. At paano sinapit ng biktima ang mapait na kamatayan? Magandang hapon sa inyong mga ka-aksyon. Live na live tayo ngayong araw ng Biyernes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon mga ka-aksyon at live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragong Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood din tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV, Digital Channel 15 sa Metro Manila, Channel 17.2 naman sa Albay at Camarines Sur, Channel 10 sa Masbate at Channel 62 sa GMA for the Box. Umpisa na nating ating tabang ora mismo. Ito mga ka-aksyon, sa ating lambat, 5 individual ang nahuli ng ating otoridad matapos magpositibo sa pagbebenta at paggamit ng ipinagbabawal na droga. Ang maaksyong paghahanda at pagkakahuli sa mga suspect. Panoorin po natin sa ating lambat. Sa positive, nakapakal po kitang siya po kuman sa mga subjects na Saktong alas 10 ngayong gabi nang matapos ang isinagawang inventaryo ng PDEA sa mga nakuwang drug at non-drug items. Ang 5 suspect na nahuli mula na sa PDEA. Ano ginamit ng biktima ang karumal na ngayon ako, si Nomer Corporal, at ito si Lambat. Hindi na nakapalagpa ang 5 individual na ito matapos na maaktuhan sa pagbebenta at paggamit ng iligal na droga. Alas 7:17 ng gabi nito lamang linggo, Hulyo 27 sa Progress Barangay Orosite, Legazpi City. Naging posible ang operasyon dahil sa sumbong mula mismo sa opisyal ng barangay patungkol sa iligal na gawain ng mga suspect. Kaya naman agad na nagsagawa ang PDEA ng series of casing surveillance laban sa mag-ama na tulak na kinilalang sina alias Ayang, 59 years old, at anak nitong si alias Rick, 31 years old. Sa pamamagitan ng isang confidential agent, nakumpirma na talamak na ang pagbebenta ng dalawa at maliban pa rito ay pinapagamit pa umano ng mag-ama ang kanilang bahay bilang gamitan ng droga ng kanilang mga suki. Yung information galing mismo sa Barangay Anti-Drug Abuse Council ng Barangay Orosite. And at the same time, meron din tayong information galing sa kabilang barangay na itong taong ito rin ang nirereklamo na nagtutulak or nagbebenta ng illegal drugs doon. Kaya naman agad na bumuo ang PDEA ng isang operation team kasamang Legazpi City Police, Regional Maritime Unit 5 at ng Team Lambat upang tuluyan ng matuldukan ng illegal na gawain ng mag-amang target. Ganda po ang duwang test by operation. Mali parehas po siya, positive na kapal. Pinangunahan ni Agent Kent Villapuerta ang briefing at siya rin ang magsisilbing team leader ng operasyon. Pinabisuan din kami na magdoble ingat dahil sa may posibilidad na mayroong armas ang dalawa.
hindi na kami nag-aksaya ng oras. Eksaktong alas 5:42 ng hapon nang kami ay tumulak na sa target site. Matapos ang mahigit isang oras na paghintay, isang hudyat ang aming natanggap at kumpirmadong napagbenta ng target ang aming pusher buyer. Dali-dali naman kaming pumunta sa target area kung saan naabutan namin na nalambat na ng mga operatibang mag-amang target. Maliban sa kanila ay nahuli rin ang 3 pang individual na naaktuhan nakajamming ng mag-ama sa paggamit ng shabu. Kinilala naman ang mga ito na sina Alias Rose, 43 years old, Alias Ron, 37 years old, at 25 anyos na si Alias Josh, na residente ng Manito, Albay. Pinapasok muna natin yung confidential agent natin, yung pusher buyer natin, tsaka yung arresting officer, pumunta mismo doon sa bahay para mag-score. So habang nag-i-score sila, nung binigyan sila ng pinorchase nila na nasa worth 500 pesos, nakita nila doon, nadatnan nila na meron na naman ng mga parokyano ng illegal na droga na gumagamit habang sila bumibili. Sa ginawang body search, nakuha sa kanilang posisyon ang ilang non-drug items, katulad na lamang ng 3 brass knuckles, lighter, at improvised tutor. Nakuha rin ng PDEA ang isang pouch na naglalaman ng ilang pakete ng hinihinalang shabu na tinatayang nasa 50.3 grams o mahigit 200,000 piso ang market value. At nagkalat din yung paraphernalia. Every time tayo nagkakandak ng dismantling of drug din, di ba, maraming paraphernalia tayong nakukuha. And meron din tayong mga nakuhang mga deadly weapon. Lahat man sila merong deadly weapon na nakuha sa katawan. Samantala, may kanya-kanya naman na bersyon ng palusot ang 5 nahuli. Hindi ka man sir nagbebenta. Ang po siya sir, kasuba ko sa kuya na ako na magbantay sa agom niya. Ang tawara ko sir may mabantay. Nasa market po siya. Wala po akong nagluto ng pagkamatod sa agong kong bagong ati ko. Sir nagtigamit. Naman po, naginam lang po. Dati, Dati po ito, ngayon dahil naman po. hindi naman. Hindi naman po ako naggamit sir, pero dati po na dara po kaya bagkado. Ngunit, taliwas naman ito sa resultang lumabas sa kanilang drug test. Nung nag-volunteer sila na magbigay ng urine specimen or yung ihi para ipa-drug test, meron ng resulta. Lahat sila positive sa paggamit ng pinagbabawal na droga, specifically shabu yung kanilang drug test. Malak sa buhay. Ayon pa kay Agent Rino Breguet, dati na umano nilang tinulungan ng mag-ama at si Alias Rose sa kanilang pagbabagong buhay. Medyo malapit sa akin kasi tinulungan na natin itong marehab dati pa. And lagi naman nating kinakausap na sila ay magbago na at talikuran na yung pagiging involved nila sa illegal drugs. But then, inignore lang nila yung ating pakiusap na magbagong buhay and patuloy pa rin sila sa kanilang gawain. Wala na yan, walang tugang. Labis naman ang pasalamat ng PDEA Albay sa pagkakabuwag nila ng drug den at pagkakahuli ng 5 tulak. Anya, sakaling maibenta pa itong ganitong kalaking halaga ng shabu, ay marami pang buhay ang masisira. Kasi yung ganong kalaking volume ng illegal drugs, pag yan naibenta niya, marami pa yung kakalat pa yun. Diba? Maaring ang gumamit nun mga baguhan. Maaring gumamit nun mga dati na nating nirehab. So, very important na dismantle natin yung drug din sa lugar na yun. Purman lang nasampa ng kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang 5 tulak. Patuloy naman na hinihimok ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA ang publiko na sakaling may mapansin silang illegal na gawain sa kanilang lugar ay huwag mag-atubiling isumbong sa kanila. Katuwang ang ibang law enforcement agency, ito'y agad nilang aaksyonan. Sa ngalan ng aming programang Tabang Ora mismo, ako, si Nomer Corporal at ito ang Lambat. Operation po natin yung bypass operation. Saktong alas 10 ngayong gabi nang matapos ang isinagawang inventaryo ng PDEA habang ang 5 suspect na nahuli. Ito nasa likod ko ay dadala na sa PDEA.
Yan mga kaaksyon ang matagumpay na bypass operation ng PDEA at ng PNP. Ang kagandahan nito, partner, pati barangay ay nakikipag-coordinate na para mahuli na ito at matigil na sa kanilang barangay itong illegal na droga. Mission accomplished. Yan mga kaaksyon sa tulong yan ng PDEA Albay at syempre ni Mr. Lambat. Eto mga kaaksyon, dumako naman tayo sa isang good news sa patuloy na proyektong ibinibida ngayon ng Ako Bicol Party List, ang Pajak Ascenso Program. 2 pamilya mula sa Legazpi City ang ating binisita at kinilala. Sila Marisa Bien, isang ina sa kambal na diagnose sa sakit na autism, habang si Anita Alparce naman ay isang single mom sa 6 niyang mga anak. Ang kanilang mga nakakaantig na kwento, panoorin po natin ito. Ako si Marisa Bien, 47 years old. Nakatira sa Barangay 49, Purok 8, Bigaan, Legazpi City. Bilang ina, kailangan ko po magtrabaho para po sa aking 6 na anak. Lalo na po yung bunso ko po na autism po, yung kambal ko. Titinda ako dyan sa labas. Nagrenta ako para sa aking mga anak. Nagtitinda po ako ng baduya, turon, ginamos, kikiyang fishball, ay siomay. Maggising ka ng maaga para sa kanila at syempre makatulong din sa aking magulang, sa kapatid ko. Buwan-buwan po, nagtutuition po yung autism ko po. Kailangan po talaga ng makapagtinda araw-araw. Ako po si Anita Alparce, 38 years old, nakatira ako sa Bugtong, Legazpi City. May maliit akong tindahan sa tapat ng Bugtong Elementary School. 20 years na ako nagtitinda. May 6 akong anak, titaguyod ko sa pagtitinda ko. Yung asawa ko na una, namatay na. May 3 akong anak doon. Tapos ulit naman ako nag-asawa sa pangalawa. Nagtitinda ako sa Bugtong Elementary School araw-araw. Banana Q, palitaw, pusuman. Iyan na 6 na anak ko. Diyan ko kinukuha sa pamasahe. Ako single mother na ngayon. Kahit maaga ako gumigising, alas 3 ng maaga, gagawa na akong paninda. Mga alas 5 tapos na ako. Ilalabas ko yung paninda. Pero pag ang bentahan namin, may 300, minsan mahina, 150. Masakit ng likod ko, yung balakang ko, yung paa ko. Tinitiis ko lang yan para mas sinisikap ko yung mga anak ko dyan sa anak buhay ko. Napapaiyak ako kasi mahirap pala yung nag-iisa. Kahit ako napapagod, kahit umuulan yun, hindi ako tumitigil. Sakripisyo ng magulang, kahit single mother pala, kaya ang pagsakripisyo sa mga anak. At sa hapong ito mga ka-aksyon, kasama natin ngayon sila Marisa at Anita. Magandang hapon po sa inyong dalawa. Opo. Marisa, opo, kumusta ka po ngayon? Okay po, ma'am. Opo. So, ikaw yung may kambal. Opo. Opo. Kumusta po itong 2 kambal mo? Ang inalagaan ko po sila, tapos nag-aaral po sila.
Ilang taon na po ba itong mga anak mo? 7 years old po. 7 years old. Ma-8 po ngayon na katapusan. Ma-birthday po sila. Nag-aaral na? Opo, nag-aaral Ito bang po. bunso mo ay ito bang kambal mo ay sila na yung bunso? Opo, sila na po. Mhm. So, kumusta naman po, Ate Marisa, yung hanap buhay po ninyo ngayon? Kahit pa paano, madam, okay naman po sa araw-araw. Kailangan magising ng maaga para may kita. Para sa pamasahe ng mga anak ko, mga project nila, at sa pagkain namin. Magkatuwang kayo ni Mister Opo. dito sa negosyo or hanap buhay? Ako lang po. Tapos siya lang nagda-drive po siya. Nagda-drive ng? Driver po siya sa LBC. Okay. So, ikaw yung nagtitinda, si Opo. Mr. Driver sa Opo. isang pribadong kumpanya. So, kumusta naman yung kita po ninyo na sapat ba, na ipagkakasya naman? Kinakasya po, madam. Kasi sa araw-araw, humingi yung mga high school ko, yung college ko, pamasahe may project Siyempre, doon na ako kumukuha ng yung mga binta ko sa negosyo kong Baduya na yun na nga po ang negosyo ko. Puro Pero sa papa po, na sila maghingi. Bakit? Sa mama, parang natatakot silang maghingi. Kasi yung papa nila, kahit ihingi yung anak ko, bibili ako ng damit. Tama na yan, yung luma daw na damit. Tama na yun. Stricto. Opo, Ang stricto asawa yung, pagdating sa pera. kasi yung income po. Pero minsan, tama naman yun, kung meron pa naman na pwedeng pagkasyahin, Opo. pwede man magamit. Opo. So, parang dinidisiplina yung Opo. anak ninyo para hindi maging maluho sa Opo, buhay. tsaka yung project po, kailangan Ayun. So, din yun po ang yung pinaka-focus project. mo na, yung primary needs Opo. ng mga anak. Okay. Eto ba, ma'am, na itong kambal nyo ay meron ka pang ibang anak? May college student ka na bang Opo, mayroon po. Yung panganay ko po, college, second year college po. Sa CATS po siya nag-school. Tapos yung pangalawa, nagtrabaho na po siya kasi gusto niya na po magpasok ng school. Nursery sana ang gusto niyang kunin. Ang sabi ko, wag na muna kasi nga yung ito nga pong kambal, kailangan ko munang ipapasok sa private. Opo. Ang gusto pa naman niya, nurse po daw siya sa Tancholing po. Kinausap ko po yung anak ko, magtrabaho ka na muna, mag-ipon ka muna, bebe. Kasi di kaya ng papa, tsaka mama. Naintindihan niya naman. Opo, naintindihan niya. Kaya sabi ko, mag-ipon ka muna. Hindi naman kami hingi sa'yo ng yung pinagtrabawan mo, yung sweldo mo. Para sa isang taon, maka-school ka Para na. rin sa kanyang Opo. pag-aaral po ito. Pag-ipon About niya. naman po itong kambal po ninyo, meron po itong gamutan na Hindi po. Ang sabi po nung isang beses lang po sila pina-check up ko po sa wellness care. Kailangan daw po i-therapy po sila. Kaya nang since na pina-check up ko po sila, hindi ko pa po sila pina-therapy kasi yung budget po. Kasi dalawa po sila so eh. ibig sabihin, ito pong kambal ang merong ganitong uri Opo, po ng sakit. ito lang po yung dalawang kambal ang naiisip ko bakit po ganito nangyari sa akin, na sa kanila, paano na po pagtanda nila, o kaya ako, pagtanda ko, paano na sila na, lalo na pag buli-buli sila, masakit para sa akin na, syempre matanda na ako, hindi ko na sila maitatanggol kung ano man na, sa kanila. Opo, habang ikaw, ma'am, ay nagtitinda, sino po yung nagbabantay sa kanila? Minsan po yung mama ko, pero naaawa din ako sa mama ko kasi matanda na rin po yun. Dinadala ko po doon sa pwesto ko. Ang dinalagyan ko lang po sila ng face mask kasi ang usok po, yung mga sasakyan. Pero ngayon po ba, ma'am, ay naka-experience na po ba itong dalawang mong anak na pambubuli? Yung ito po, yung dalawa po doon sa pag namamasyal kami, lalo na dyan sa labas ng bahay namin, ginagaya yung kung anong ginagawa ng kambal ko. Yung pag sa hindi man po sila nagsasalita, yung action, ginagaya nila parang Ano po yung ginagawa?
yung gumaganyan yung nag-floppy ba yung yung kambal ko. Tapos ginagaya nila parang ako pinapagalitan ko sila. Huwag naman kayong ganyan kasi ganyan na ang anak ko. Binubuli niyo pa. So yun po yung kinakatakot po ninyo na in case po ay pumasok po ito sa paaralan ay maaring mabuli po ito ng mga kaklase po niya. O ganun po. Opo. In case po ma'am na mabigyan po kayo ng karagdagan na kita, ito po ba ay malaking tulong na po sa inyo? Opo, sir. Malaking tulong na po yun sa akin kasi yung pigtinda ko po dito sa tindahan ko, pig-utang ko. Pig-utang ko po sa linding para makaumpisa po ako ng negosyo po. So, nautang pa ito? Opo. Nautang ko po kasi syempre po kailangan din po ako magtrabaho kasi kawawa naman po yung asawa ko na siya na lang ang magtatrabaho. Ganun po. Utang, partner. Kailangan bayaran. So, continuous pa rin. Opo. Hanggang sa ngayon, ilang taon ka nang nagtitinda at yung inutang mo dati, hanggang ngayon, paunti-unti binabayaran mo. Opo. At hindi ka tawag dito, hindi ka nakakaligtas or nakakabangon, nakakaalis sa pagkakautang. Opo, kasi kailangan po, ma'am, kasi bumibili sa akin ng mga soft drinks, ay wala, naubos na, ganun. Kasi yung nabinta, ganyan, araw-araw po, yung nagagastos po, yun. So, eto partner, kausapin naman natin itong isa pa sa maswerte. Nakapula ang buhok. Nanay Anita. Tama po? Iya po. Apo. Nanay Anita, kumusta po kayo? Okay naman po. Apo. Kayo po ay mag-isang itinataguyod ang inyo pong 6 na anak. Iya po. Apo, gaano po kahirap na mag-isa nyo pong silang inaasikaso, inaaruga? Yung umpisa po, madam, maliit pa sila, mga, 4 na taon yun iniwanan sa akin. Tsaka hanggat lumaki, ako na lang nag-aalaga. Tapos yung pangalawa naman, naman siya, malaki naman. Hanggat na sila, malaki na, natulungan ko naman sila lahat kahit papaano. Nag-single mother ako. Nung iniwan ka po ni Mr., nabalo po kayo, ilang taon po itong panganay mo at itong bunso nyo po? Yung panganay ko, grade 6. Tapos yung pangalawa, grade 2. Opo. Yan. Yung pinakabunso nyo po? Pinakabunso namin, pinakabunso ko, iniwan sa akin, 1 taon, 1 month. 1 year and 1 month. Opo. So, ganun po ka aga na kayo po ay naging single mom. So, kumusta naman po yung pang-araw-araw po yung pangangailangan? Sapat po ba or talagang nahihirapan po kayo? Nahirapan po, madam, kasi nga, kahit malit yung bunso ko, iniwan ko sa tiyain niya. Nagtatrabaho ako sa sa lola ko. Tapos pag trabaho ko, paggabi, tsaka ko siya naalagaan. Paggabi. Pag araw naman, alis naman ako. So pag umaga, nagtatrabaho po kayo, paggabi mo lang po siya naaalagaan. Okay. So, bilang isang single mom, ano po yung pinakamahirap na pinagdaanan mo po? Kasi nga, yung nahirapan ako, yung malilit pa sila. Pero kung paglaki na nila, tinutulungan ko ng kapatid ko. Tsaka iniwan ko. Nakaraos-raos naman kami. Kahit papaano. Pero pag nag-aral na sila, yung inisip ko na yung sa araw-araw, kung saan ko kukunin yung pangbaon, tapos kung yung ulam nila, tapos yung pagkain. Tapos ngayon, natiis ko, 20 years na, nagtitinda ko doon sa tapat ng bugtong. Yan.
Doon Kanino ko na, po kayo humuhugot ng lakas, nanay, na kaya ko to? minsan, bihira ako nagsisimba kasi nga, ang nagtatrabaho ako. Opo, nakalimutan niyo pong magsimba, bigyan ng oras ito pong ating Panginoon kasi nakatutok po kayo sa pagtatrabaho. Oo. Tapos hindi naman ako nag-aasa sa magulang ko kasi inisip ko, paggabi, pag umuwi ako, nayakap ko na yung mga anak ko. Nagdadasal na lang ako, kaya ko to. Opo. So, kay Lord pa din po kayo humuhugot ng lakas. Opo. Yan. Nanay Anita, kamusta naman po yung hanap buhay po ninyo ngayon? Okay naman po, sir, kasi kahit paano yung tinda ko sa Bugtong Elementary School, malakas man yung bentahan. Kung mahina, naman 150, yan. Kung naman 300. Opo. Tas- So, paano nyo po ito na pagkakasya po? Especially, aning po yung anak po ninyo. Kasi nga, sir, yung panganay ko, may asawa na. Tapos yung pangalawa, may asawa na rin. Opo. Yung pangatlo ko, nag-aaral sa private, sa CDI, sa Albay, third year college. Yan sa panganay, sa una kong asawa. Ngayon, yung Sa una niyong asawa, 3 po. bakit nakailan po kayong Dalawa pong asawa. dalawang asawa po? Yung una, Ayan. 3. Iyo po. Yung pangalawa niyo pong asawa, another 3. Iyo po. Okay. Anong nangyari po doon sa una niyong asawa, ma'am? Karpentero siya, madam. Tapos ngayon, hindi naman siya nagsasabing may sakit na Tapos nakita na namin, nagtrabaho doon sa nanay ko sa bahay. Bigla lang inatake. So parehas po patay na. Opo. So yung una niyo po, namatay sa atake sa puso. Yung pangalawa po, ano po yung ikinamatay, nanay? Ganon din. Tapos itong ikapangalawa, inatake rin. Parang nakita ko na lang. Parehas Hindi po. naman kami nagtatabi pag natutulog paggabi. Opo. Sa isang kwarto naman siya. Tapos ako, ang tinatabihan ko yung mga anak ko. Nakita ko, hindi na siya gumagalaw. So parehas Napatay po yung na. sitwasyon na nakita niyo nga lang, wala nang buhay. Opo. May plano ka pa pong mag-asawa, nay? Ako sana, ayaw ko na kasi nga, sabi ng mga anak ko, sila na lang ang alagaan ko. Malalaki na sila. Opo. Pero Pero ako naman naisip ko, ang pag-uwi ka, walang makausap-usap, walang ayun. So meron ka po ngayong lover. May plano pang. May plano May plano. pa. Meron ba na napupusuan ka na, nay? Or meron Pero- ka na po ngayon? Inisip ko, nagsisisi na ako sa uli, hindi na ako magtutuloy na asawa uli. Ayun. So, Kasi mahirap. May pen pa. may plano pa May si plano nanay pa na si gusto niyang nanay. may makasama siya habang buhay. Kaya lang, sabi niya, pinag-isipan niya, partner, ang hirap daw ng buhay. Pero sa sinabi mong yon, naandun pa rin yung kagustuhan mo na magmahal ka pa rin ng iba. Pangatlong pagkakataon. Ika nga, partner. Nasubukan hindi ko na naman- yan, madam. Opo, ika nga sabi nga sa kasabihan, hindi naman talaga bawal ang magmahal. Oo naman. Lalo na wala ka namang asawa, balo na, pero sabi mo nga, mahirap yung buhay. At ang sabi ng mga anak mo, tama na. Yun po, madam. Okay. Pag in case, ma'am, na talagang mahina talaga yung bentahan mo dito sa negosyo po ninyo, saan po kayo kumukuha ng pang-araw? Pa ako, sir, nag-babysitter pa akong yung pamangkin ko, inaalagaan ko sa tiyain ko. Tapos, nagsuporta man sila sa akin. Yung So, meaning to tiyain say, aside doon sa pagtitinda, Nag-aalaga pa? nag-aalaga ka pa ng bata. So, Opo. nasa magkano naman po yung binibigay po sa inyo? Yung monthly, 5,000. Okay, monthly, 5,000 plus nagtitinda kayo. Opo. Yung bang tindahan po ninyo ay sa Mas tapat kang sa Bugtong tapat Elementary. ng elementary school, yung bahay po ninyo? Doon po sa likod kang Okay. So, pwesto lang po ninyo doon. Okay. Ayan. Kagaya po ng tanong ko kay Nanay Marisa, in case po na mabigyan ka ng pagkakataon na mabigyan ng karagdagang kita at negosyo, gaano po ito makakatulong po sa inyo?
pangdagdag po ng negosyo doon sa paninda ko. Dagdagan ko ulit yung ibang paraan naman na negosyo. Kasi para mas marami ang paninda ko. Gaano po ito makakatulong po sa inyo? Abang basta malakas pa ako. Habang malakas pa, yun ang papalaguin mo para makatulong sa pamilya ninyo. Opo. Oo. Yun bang pinuhunan nyo galing saan? Kasi nga po, madam, sa sahod ko po yung Ayun. pa-rolling-rolling ko lang yung pera. So magkaiba kayo, no? Si ate, ang puhunan niya ay galing sa lending. Ikaw Utang. naman galing sa sahod. Okay. Yung 5,000 every month. Alright. So ngayon, dahil sa gustuhan nyo na mabigyan kayo na itong programa, itong proyekto ng Ako Bicol Party List, kasama natin ngayon si Ms. Sally Luces, ang Media and Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ms. Sally. Magandang hapon, Miss Remy Maharuth. And Lambat. Alam mo, partner, hindi na niya yan talaga maalis. Na pag sinabi mo, Miss Sally, dire-diretso yan, Miss Remy, Maharot. Lambat boy. Lambat. Siya naman si Firefly Winter, ang alitap-tap ng Albay. Lilipad yan para tumulong sa atin. Miss Sally, eto, ano po yung Pajak Asenso program na hatid po ng Ako Bicol Party List para naman malaman ng ating mga kababayan ano po itong proyektong ito na makakatulong sa ating mga kababayan. Alright, ang Pajak Asenso po ay programa ng Ako Bicol Party List sa Tabang Kabuhayan. At partner po natin dito ang 6-in-1 Corporation. So kanina po pinapakinggan ko kayo kung paano kayo nagkaroon ng puhunan sa inyong maliit na negosyo. At isa dito sa qualification po ng Pajak Asenso is dapat po at least meron kayong 6 months na negosyo. Ngayon po, itong Pajak Asenso kasi meron pong counterpart ang bawat isa. So counterpart po ng Ako Bicol, kami po yung naghahanap ng mga benepisyaryo. At dahil po nandito po kayo at kayo po ay napili ng ating Municipal Executive Council na si former punong barangay, ngayon po ay barangay kagawad ng Puro, Legazpi City, si Capnic Barrios po. Opo, ika-4 na batch na po kayo at mabubuo na po natin yung 15 na beneficiaryo po para sa Pajak Asenso. So kung naano nyo po, dahil meron po kayong video kanina, may VTR po kayo, in-assess po kayo kasi may assessment po kami na ginagawa. So katuwang din po dito ng Ako Bicol, ang tabang ora mismo ni Congressman Saldico. So kayo po ay qualified sa ganito pong programa, ang Pajak Asenso. Ngayon po, 2 na lang ang kailangan namin. At antayin po natin, napakompleto natin yon. Then, tatawagan po kayo para po sa ating 1-day seminar or training. So, dun po sa seminar and training, Lambat and Miss Remy, doon tuturuan kayo kung paano nyo gagawin. Ano yung mechanics nito. So, hindi po magtatapos yun na dahil sa sabi ninyo, qualified kami, tapos kailangan nyo pong mag-undergo ng training, alamin nyo, matutunan ninyo kung paano yung pag-handle ng inyong business kasi hindi matatapos yung relationship natin. Ayun. Maganda to, Visali, no? Kasi aside doon sa dumaan sila sa proseso, meron nga silang 6 months onwards ng negosyo. So meaning to say, pasok doon sa mga requirements. Pero kinakailangan nilang mag-undergo ng training para din yun sa kanila, para ma-manage nila ng maayos yung kanilang negosyo. Tama po kayo dyan. At kinakailangan yung aralin. Tsaka isa po din sa qualification, dapat po nag-agree kayo na kung ano man po yung, kasi mayroon po tayong contract signing. Kasi po eto basta na-award na po sa inyo yung Pajak, yung business, meron po kaming monitoring na gagawin. Imo-monitor po kayo ng SHOC at imo-monitor din po kayo ng Ako Bicol Party List. Ang magmo-monitor po sa inyo yung mga aming mga BEC na tinatawag, yung Barangay Executive Council at yung aming MEC, yung aming Municipal Executive Council, yan nga po si Capnic Barrios.
at titingnan nila kung kumusta. Kasi doon din yung makikita kung ano ba yung nai-encounter yung problema, tas ano yung ginagawa nyo. Ngayon, tuturuan po kayo ng mga techniques. Kaya magkakaroon kayo ng talaga ng mga business strategy or planning, mga ganun po. Kaya, kumbaga, mapoprofessionalize po kayo. Hindi lang kayo basta lang magtitinda po ng mga products po ng 6-in-1 Corporation, kundi masasabi nyo talaga na Ako ay isang negosyanteng Yes. magaling. Apo. 'Di ba? So, hindi ibig sabihin na kayo ay nagtitinda na, nagnenegosyo na, talagang masasabi niyo sa sarili niyo, magaling kayong negosyante. Dahil marunong kayong magbilang, marunong kayong mag-sales talk, pero yung binabanggit ni Miss Sally, meron pa na kailangan yung malaman para mag-progress at tumagal ang negosyo sa inyo. Yes. Ayan. Dagdag ko lang, kasi matututunan nyo dyan yung mga beginning and ending inventory. Tapos yung tinatawag po na sa accounting po baga, na DCPR or Daily Cash Position Report, gagawa kayo nun. Kasi para ma-monitor ninyo, kumikita ba ako? Yung binigay sa akin ba ay worth it? At kumikita ba yon? Tapos tuturuan po talaga kayo kung paano siya i-handle. Ayun, kumikitang kabuhayan ba ako? Eto bang aking negosyo ay kumikita? Kumikita? Nasa magkano ba? Masasabi ko ba sa Ako Bicol na proud ako sa sarili ko dahil sa kanila umangat ang aking negosyo, ang aking hanap buhay. So, yun ba ay kaya nyo po? Opo, daw Miss Sally. Ma'am Sally, dito sa pilot natin sa Legazpi, pang ilan na po itong batch? Pang 5 po. Pang-apat yan. Pang-apat. Oo, pang-apat. Tayo kasi yung pang-5. Pang 5 Gusto tayo. Yung isang segment naman, yung pabahay dito. Yan, gusto mo din yan. Ayan. Abangan Abangan natin, yan. ano? So, maraming mga proyekto ang Ako Bicol Party List na nakatuon, partner, para umangat ang buhay ng ating mga kababayang Bicolano. At syempre, ang target natin dyan, yung talagang labis na Oo, nangangailangan. yung talagang deserving. Ayan. So, ibig sabihin, pang-4 na po ito, ma'am. Dito lang yan sa Legazpi. So, ibig sabihin, maliban dito sa Legazpi, ay ilalabas pa ito. Opo, kasi yung napag-usapan, para sa kaalaman nyo po, since nag-uusap po kami ng SHOC or 6-in-1 Corporation, yung kanilang mga representative, pilot project po muna ang Legazpi City. So kung kayo po ay sumusubaybay, at dapat pong sumubaybay sa ating sa Ako Bicol page, Ako Bicol Party List, para makikita nyo po yung mga updates, kung ano po ang nangyari, ano yung mga programa at proyekto ng Ako Bicol. Subaybayan nyo po yun. At malalaman nyo po dun kung saan naman ang pupunta kami. At ang alam ko po ay, dahil sa base sa napag-usapan, after po ng Legazpi, Tabaco and Ligao. Ayun, so abang-abang yung mga taga-Tabaco at mga taga-Ligao dahil pupunta dyan si Miss Sally at yung team partner para malaman or kung sino yung mapipiling maswerteng mabigyan din nitong Pajak Asenso Project. Ayan. Gusto ko lang pong kasi simula po nung lumabas yung promotion for the Pajak Asenso, as in talaga nakakagulat dahil ang dami maagang-maaga po yung mga kababayan Kasalanan natin. mo yan, Miss Sally. Yung mga kababayan natin at talagang nagpadala sila ng mga sulat at ganito kakapal, talaga maaantig ka po talaga. Kung kanina po naiyak ako sa mga kwento ni na ate at ni nanay, ay talagang mas pa. Kanina pinag-aaralan namin ni Kapni kung paano namin ito i-handle dahil grabe. As in, may kinakausap nga din ako, naiiyak na ako sa mga kwento ng kanilang buhay. At sabi ko parang papalit ako ng career ko, pag social worker or ano. Kasi, parang gusto diba, mo nating gayahin si... Yung sa MMK, abang nagbabasa ng mga kwento nila. Si Ma'am LB na talagang panay ang buhos ng luha dahil talagang nafe-feel niya. Kahapon. Yeah, yung pangangailangan ng ating mga kababayan. And para sa kaalaman nila, Miss Sally, ito ay hindi lang simpleng pajak. Opo. Kasi meron pa ito. Ano yun kasama nito, Miss Sally? Well, hindi lang to simpleng pajak ha. Kasi meron na yan kasamang magagamitin nyo. At yung product nga ng SHOC. Kompleto po siya. Product ng 6-in-1 Corporation, particularly manok. Yes. Ayan. Yung iba't iba. Tuturuan po kayo dyan. At pagkatapos ng training nyo, magkakaroon na po tayo ng awarding. So, Yan. abangan nyo lang po, tutok lang po sa ating page ng Ako Bicol Party List at ng kay Rep Saldico po. Ayan.
ano po yung masabi natin na tayo po ay isa sa maswerteng napili po ng program ng Ako Bicol Party List? Saya po. Makakatulong na to sa pamilya ko. Ayan. Yun. Ikaw naman, Malaking Ate tulong Anita, excited ka na bang makahawakan, makita at matulak itong padyak na ito, magamit? Nung isang araw pa po, madam, Yun, excited na. Kasi tuwang-tuwa yung Isang anak araw ko. pa. Nung isang araw pa siya excited at hanggang ngayon excited pa rin. Tama yan. Manatili kang excited dahil pag yan ay sa kamay mo na, ano yan, giginhawa ng buhay ninyo. Tuloy-tuloy. Yan. Gusto yung anak ko kasi, kininto ko sa kanya. Ayun. Gustong-gusto Ano na yung eh. sabi ng anak mo? Sabi, nasaan na nga mama yung sabi mo? Sabi ko, wala pa, hindi pa nagtatawag siya. Ayun. So ngayon, tinawagan ka na at eto na, di ba? Eto na yung pinakahihintay nyo. So, hintay ka na lang kay Miss Sally sa advice kung kailan mo mahahawakan itong padyak. Okay po, madam. Yun. At ito partners, sagadin na natin itong tulong. Yan, tanggapin nyo po itong munting tulong mula sa Ako Bicol Party List pa rin. Ito ang Gardenia Bread. Ang Mula tinapay na kahit walang palaman, masarap. Galing yan sa Gardenia Bakers, Philippines. Meron pa. Kape. Meron Yan. pang kape at Maliban noodles. sa tinapay, Kape. ay meron pang kape at noodles. Ayan. Tingnan mo ate. Tingnan mo Anita kung gaano ka kaswerte dahil uuwi ka. Bit-bit mo lahat yan. Oh, di ba? Ano masasabi ninyo? Po, madam, sa tulong niyo po. Tuwang-tuwa naman yung anak ko nun. Yan. Thank you po sa inyo po. Opo. Dagdag na puhunan. Kay Congressman Saldi po, ano po yung gusto niyong sabihin? Thank you po, Congressman Shantico, sa dagdag na puhunan. Yun. Natutuwa ko Ate Anita. Tuwa naman yan ng anak ko. Yan. Excited na siya. Thank you po. Yun. Yan. At maraming salamat Miss Sally Luces, ang Media and Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List sa iyong panahon at oras. Mabuhay ka Miss Sally. Maraming salamat din po sa Tabang Ora mismo dahil lagi nating kaagapay ang programang Tabang Ora mismo. And of course po, wag niyo pong pababayaan ang inyong sarili. Lagi po kayong manalangin at wag niyong pababayaan po yung pamilya niyo dahil ang pamilya po, yan po talaga ang nagiging inspirasyon natin sa lahat ng bagay. And mabuhay po kayo and good luck sa ating bagong, ano ba tawag dyan? Yes, at saka yung ating bagong tatahaking landas. Alright. Alright. Maraming salamat Miss Sally. At tanggapin niyo rin po ito Miss Sally. Thank you. Na aming pagmamahal sa iyo. Ayan. At sa patuloy na pagiging inspirasyon sa ating mga kababayan. Especially sa ating mga kababayan na labis talagang nangangailangan. Hindi lang dito sa Bicol region, pati sa buong Pilipinas. Yes, yan ang Ako Bicol Party List. Katulong na, kakampi pa. At sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, isang tricycle driver sa Bakakay, Albay, alalahanin ang mahigit 1 milyong piso na halaga ng kanyang operasyon sa puso. Ang kanyang kwento at ang ora mismong pagtugon ng Ako Bicol Party List. Abangan. Kaya huwag kayong bibitaw mga ka-aksyon at magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Idugabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin
taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba naman po ang satuyang programa, ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, muya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List Permi yaon para sa Indo. Santo, ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa indong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa indong gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilid asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po asin maray na aldaw sa indong gabos. Ka-aksyon! Nais mo bang maging parte ng aming production team? Kahit nasa Albay, Sorsogon, Catanduanes, Masbate, Camarines Norte, at Camarines Sur, maaari kang mag-apply. Naghahanap kami ng executive producers, researchers, cameraman, editor, graphic artist, at social media specialist. Send your resume to actionco.hr@gmail.com o magpunta sa aming tanggapan, Action Co Center, Embarcadero de Legazpi. Share your skills and be part of our growing team. Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang kongresman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema
problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang tabang. Ora Mismo. At sa ating tabang medikal, ito mga kaaksyon kasama natin ngayon si Nanay Glenda Gloria Baliza at ang kanyang hinaing ay para sa kanyang mister na kailangan sumailalim sa isang operasyon dahil sa sakit nito sa puso. Magandang hapon, Nanay Glenda. Magandang hapon man po. Opo. Ako po si Glenda Baliza, taga Bakakay po, Bayandong Bakakay, Albay. Pumunta po ako dito para humingi ng tulong dahil po sa operasyon ng aking asawa. Opera po siya sa puso na naghahalaga po ng 1.2 million. 1.2 po. Million pesos. Opo. So kailan daw po? Opo. Kaso po wala po kaming ganyan na halagang pera. Kaya pumunta po ako dito sa inyo, sa Tabang Ora mismo. Ngayon po, dapat daw po, makomplay po namin itong 1.2 million para ma-schedule na po sa operasyon. So kailangan po talaga itong 1.2 million pesos. Opo. Pero kamusta na po itong kalagayan po ni Mister? Sa ngayon po, okay naman po. Kaso po, yun nga po, dapat daw maoperahan. Pero since 2005 po, na nakaramdam na po siya ng pananakit ng dibdib, tapos yung nanghina. Tapos yun, nagpa-check up po siya. Ang sabi ng doktor, may sa puso daw dahil po sa result ng ECG. Ayun po, nagme-maintenance po siya hanggang ngayon. Tapos nung 2022, na-confine po siya, na-diagnose po na may rheumatic heart disease dahil po sa the echo. So ngayon po ay nagtatrabaho pa ito si Mister? Ngayon, nag-tricycle po siya pero sa ngayon po hindi na. Natigil po ito Natigil po. Nung na-hospital naman po siya nung March pa lang po. Kasi sobrang hilo. Nahilo siyang sobra. Tapos yun, nanghina. Tapos dinala naman namin dyan sa hospital. Yun. So pabalik-balik pabalik-balik po kami. Opo. Tapos ngayon po, yung pagpunta namin nung March, yung nararamdaman po niya, yung pagdumi niya, na hindi makalabas, ang sakit daw ng puwet niya, hindi talaga makalabas. Yun, ang sabi naman ng doktor, big x-ray siya, ang result naman sa x-ray, yun nga, ang dami daw na hindi nakakalabas, kaya sumasakit yung niya, puwet. Tapos, ang sabi nga, tapos kinoloscopy na po siya, yun nakita po na may mga bukol. Tapos ang sabi ng doktor, i-chemo. Ipi-chemo po siya, nakatatlong session po yung chemo. Then po, yun ang sabi, i-operahan na po. So kailangan po talaga. Kasi binayopsy po siya, ang result naman po ng biopsy is malignant cancer. Ayan. Opo. Ilan po yung anak po ninyo? Dalawa lang po. Dalawa. So paano po kayo, saan po kayo kumukuha ngayon ng pangangailangan niyo po sa pang-araw-araw? Yung isa po naming anak, yun, nurse na po siya. Pero kapapasok lang po ng March po, February po. Tapos yun ang nakakaano naman sa amin, nakakatulong. Tapos yun, ang sabi ng doktor, na operahon daw. Kaso, nung time na po yun na pig-admit na po siya ng July 10, tapos 11 daw po ang operasyon. Tapos, the night before, nag-grounds yung doktor sa cardio na hindi daw pwede operahon. Pig-cancel po niya di po siya nagbigay ng
clearance kasi daw po may sa puso. O yun daw po dapat ang unahin, yung sa puso kasi ililikado daw. So ngayon po, yan po ang inaano po Nanay namin. Glenda, ang tanong ko lang po kasi syempre may karamdaman si Mister. Ano po yung naging epekto po nito sa inyo pong pamilya? Sobrang talagang hirap Grabe po yung naging nararamdaman namin pagbabago. po. Kasi Tulad ng ano po? yung mga pangangailangan na hindi na talaga, yung mga need talaga, lalo na po sa pagkain nyo, na lang muna lahat. Kasi hindi na pwede kasi yung isa lang namin na anak ang nakakatulog. Opo. Yung isa nyo lang pong anak yung nakakatulog. Opo, yung isa Ilan lang po po. nga ulit ang yung anak? Dalawa po. Dalawa lang po sila. Opo. Yung isa wala pa naman trabaho. Opo. Yung isa lang po yung Opo, natrabaho. isa lang. So, umaasa po kayo ngayon sa sweldo po ng anak po ninyo. So, paano nyo po na ipagkakasya po ito, Nay? So ngayon po, ma'am, na na lang po, basta yung mga need lang po na kailangan sa pang-araw-araw, yun na lang muna, lalo na yung pagkain po. Opo. So ngayon po, Nay Glenda, lumapit po kayo sa aming tanggapan, lumapit po kayo sa Ako Bicol Party List. Ano po yung pinaka-hiling po ninyo na matulungan? Ang inaano po namin, yung mabayaran po namin itong makakuha po kami ng 1.2 million pesos na halaga. Kasi para daw maoperahan. Kasi kung hindi po daw namin yun ma-comply, hindi pa may schedule. Yan ang problema po namin. Kung hindi po nyo ma-comply, hindi may schedule, at ano pa po yung kinakatakot po ninyo, Nanay Glenda? Kasi yun nga, minsan po, nakakaramdam po siya ng ng pananakit ng dibdib. Opo. 1.2 million. Napakalaking halaga. So, nung nalaman nyo po na ganyan po yung kailangan nyo pong ipunin, kailangan nyo pong hanapin na pera, ano po yung naramdaman po ninyo? Yan po, sobrang lungkot po. Hindi nyo po alam kung saan nyo po kukunin? Hindi ko po namin alam kung saan kami kukuha, kung saan kami lalapit. Pero may nakapagsabi naman, po na, tapos alam ko naman po ito. Kasi dati na po na lagi naman po siyang every 3 months po, nag-follow-up check-up. Tapos yung may mga gamot siyang reseta, dito po So po ibig kami sabihin, dito. hindi po ito yung first time na lumapit po kayo sa Ako Bicol Party na List. po kami, yung mga reseta po. Ayun, dati na po kayong natutulungan. Kaya medyo alam ko na po ito, kaso walang po itong halaga na 1.2 million, hindi ko po alam naman. Yung mga dati, medyo mababa lang yung halaga. mababa lang Ito po, dahil malaki, hindi nyo po sigurado at hindi nyo po alam kung matutulungan po kayo. Ayan po. Opo. So, nawalan na po ba kayo ng pag-asa? Na parang... Hindi naman po, ma'am, kasi nandiyan naman yung Panginoon. Opo. Kanino po kayo umugot ng lakas, Nay? Kay Lord po. Kay Lord, opo. Sa tuwing kausap niyo po si Lord, ano po yung sinasabi niyo Yan, sa kanya? sinasabi na lang namin na ikaw lang bahala para sa operasyon naman. Gaano mo kamahal si Mister? Sobra po. Sobra. Opo. So parang hindi mo kayang mabuhay na wala sa tabi mo si Mister. Opo. May mensahe ka po kay Mister. Ano yung tawagan niyo po? Pangalan lang naman po. Ano po yun? Hindi ka mawalang pag-asa kasi nandito na ako. Baka matulungan po tayo dito sa Tabangora mismo. Ayun. Yun yung simpleng hiling niya, partner, na matulungan ng Ako Bicol etong kanilang hinaing na 1.2 million para sa operasyon ni Mister. Yan, partner, para sa kahilingang ito, kasama natin ngayon sa kabilang linya ng telepono si Ma'am LV Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am LV. Yes po, good afternoon, sir, and good afternoon, Ms. Remy. Good afternoon, Kadanay. Opo, meron po tayong kababayan na lumapit sa ating program at sa Ako Bicol Party List patungkol dito sa magiging operasyon po ng kanyang asawa na halos 1.2 million pesos na halaga. Ano po yung tulong na maibibigay po ng Ako Bicol Party List? Papuntayin lang po sa akin si Nanay, yung bantay po ng pasyente. Papuntayin po sa akin dito sa Ako Bicol Desk, Ako Bicol Help Desk po, para ma-guide natin siya at matulungan natin kung paano sila ma-zero balance. Ayun. So Ora mismo, pupuntahin partner. doon, pupunta daw po kayo doon para matulungan po kayo at
gagawa ng paraan para po ma-zero balance po ay ito pong hospital bilang inyo pong mister. Maraming salamat po. Sobra-sobra po. Ano Dito yung po sa pakiramdam Tabang niyo po Ora ngayon? mismo. Ano po yung nararamdaman Medyo parang niyo? lumuwag na yun. Lumuwag na. Pakiramdam. Kanina medyo masikip. Parang mabigat yung iniisip po ninyo. Ngayon po lumuwag na. Ano po yung masasabi nyo kay Ma'am LB? Ma'am LB, maraming salamat po sa tulong po ninyo. Dahil sa paglapit ko po dito, ora mismo po, tinulungan po niyo ako. Dito po sa Tabang Ora mismo. Maraming salamat po. Ayun. So, Ma'am LB, napakinggan niyo po. Maraming salamat daw po sa inyo pong tulong na mailapit po ito dito at mabigyan niyo po ng solusyon. Kayo na po yung bahala, Ma'am LB, at pagkatapos po dito ay pupunta po ito dyan po sa inyong tanggapan. Yes po, pasalamat siya kay Kong Saldi, kay Speaker Martin Romualdez, and sa Ako Bicol Party List. Tayo po ay tagasulat lamang. Ayun. Pasalamat na lang daw po kay Congressman Saldi at kay Congressman Pido Garbin at kay House Speaker Martin Romualdez. Maraming salamat po kay... Ayun, so no words can express kung gaano yung nararamdamang saya, tuwa ni nanay dahil eto nga, nasolusyonan na yung iyong problema. Nagkaroon nanay ng pag-asa. At hindi ka po nagkakamali, hindi ka po, kumbaga, tama po yung direksyon na pinuntahan po ninyo. At yung Ako Bicol talaga kahit anong oras, kahit ilang beses po kayong lumapit, andyan po para tumulong nanay. Salamat po. Ayun. Ayan. At maliban dyan nanay sa tulong mula sa Ako Bicol Party List ay tanggapin niyo po itong tulong mula naman sa aming program. Ito ang 10 kilong bigas at ang Mogo Products. Ayan po, Nay. Maraming salamat sa Mogo. At syempre, eto po, Nay, pang ilang araw nyo na po yung kukonsumuhin na 10 kilong bigas, Nay? 1 week na siguro. Ha? Mga 2 weeks na siguro. 2 weeks! Di ba? Kasi apat lang Malaking naman kami. kagaanan sa buhay dahil wala nang ibang aalalahanin pa, kung di pang ulam na lang, Nay. Opo. Maraming salamat po sa inyo, Nanay. At huwag po kayong mag-alala dahil aalalayan po kayo ng aming team hanggang sa matanggap po ninyo ito pong tulong mula sa Ako Bicol Party List. Maraming salamat po sa Tabang Ora mismo po. Yun. Ito po sa Ako Bicol Party List. Yan, partner, isa naman na kababayan natin na natulungan ng Ako Bicol Party List. At yan ang mga problema at alalahaning ora mismong binigyang aksyon at tugon ngayong hapon. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action po patuloy na magsisilbi. Action po sa mga nangangailangan. At hanggang sa Lunes, mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ng mga problemang medikal at legal. Ako po, si Nomer Corporal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po, si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan.
Action po patuloy na magsisilbi. Action po sa mga nangangailangan. Action po lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action po patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo sa hirap at